punta dito. So ayun mga kasapot, nandito kami sa Mabini, sa may Periaan. So pauwi kami ng Burgos, nakita namin may bump car. Ako kami uwi ng bump car, enjoy muna itong anak ko. Anak, gusto mo bump car? Yes, I love it. So magbayad tayo, magkano. Sa mga gusto magperya, pwede po dito sa Mabini. Ayan, dito tayo na bump car. Dito tayo. Ayan. Magkano kuya? 60 po dito sir. 60? Oh, sige, kuha ako. Isa. Oo, ayun, kuha tayo mga kasapot. Wala ta akong pambayad. May barya ka na, sir? So, ayun, bayad na tayo mga kasapot. Ayan, haggard na haggard ako dahil katatapos lang ng charity dito sa Mabini kanina. Ayan, nak, dito lang. So, ayan, 60 pesos yung bump car. No, kuya? Ayan, shoutout kay kuya, siya yung nagbenta sa akin. I love it. Ayan, salamat. Kunin mo yung ticket natin, nak. Ayan, dyan pipila. So, ayan, may ticket na tayo. So, tara na. Happy? Ayan. Mamaya, may umaandar pa eh. So, ayan, manood muna tayo mga kasapot. Ayan, bump car, only in Mabini, Pangasinan. Wait lang nak, excited kay. So ayun mga kasapot, ayun, sasakay ko yung anak ko dyan. So, mga simula nung nag-pandemic, hindi na nakasakay yung anak ko dito. Excited oh. Excited ka? Commander pa anak eh. Excited si Uno. Saglit lang ah. Gusto mo? So, niyayaya ko si Monsor, ayaw eh. Ayan. Ngayon na. Gigil ako. Pabaya anak. Excited ka eh. Oh, oy, huwag kang didikit-dikit dyan, nak. May kuryente yan. Makukuryente ka dyan. Tignan mo yung gulong, oh. May kuryente sa ilalim yan. Pag hawak mo yan, wala, mamamatay ka. Gusto mo? Gusto mo kill? Ha? Alam ko yan to. Gusto mo die? Yeah! Dance. TikTok. Yeah! Excited yung bata sa bumper. Yun. Ngayon na. Ngayon Oh, na. saglit lang, Ngayon nak. na. Saglit lang. Excited ka. Excited. Excited ka, nak? Hello. Excited sumakay ng bumper. Ay. Sap, mga kasapot, tayo rin naman yung sasakay ngayon. Waiting tayo. Tara. Ikaw? Ha? Nahuli ka? Oh, so yun, pinauna tayo ni Ading. Hintayin natin. Ayan no. Pinagbigyan ako ni Ading, mauna daw kami. Okay na kuya? Pwede na pumasok ba? Hintay pa natin. So ayan. Ayan si Uno. Excited. Ayan si Kuyang. Nakaguwe ko, gobernador ko rin yan eh. So ayan, magpipicture pa sila. Yung bata na hindi mapakali. Excited. Wala lang, nilak na. Sige na. Excited. Saglit lang. Anong color? Gusto mo rin? Green. Green. Oh, Ay, sige. blue, blue, Oh, blue, sige, blue. kayong dalawa. Let's go. Thank you, bossing. Ayun, color blue daw yung gusto ng anak ko. Ayan, oh, ito na. Oh. Yan. Sakay. Ayan. Ikaw, saan ka? Dito, tabi tayo. Saglit. Okay. Paano ba to? Paano mag-seatbelt? Ganyan, no? Ay, saglit. Slipper. Ayan. Apo.
Usod ka doon. Saglit. So, ayun mga kasapot, nakasakay kami ng pump car ng aking anak. Ayan. Ayan. Nag-drive, paano ba to? Baka ito nak? Ganyan tapos si Bebe. Sige, mag-drive ka. Okay, drive. Okay. Ikot mo lang. Sige. Ikot mo, makakabang ka tayo. Oh, wow! Dito. Okay. Dali. Sige. Let's na. Dali. Dali. I love it. Yes. Run. Dali. Ano unong na itong anak ko mag-drive Ayan, bubungguin natin to ha. Ano si tatay ha? Ikaw rin, mag-grip ka ha. So, mababangga tayo. Dali. Mababangga tayo. Sige, ay gali ha. Ang gali ha. Mababangga tayo. 3, 2, 1. Gali ha. Gali ha. Mga kasapot, may driver na rin ako. Ang ingay mo. Mababangga siya. Yeah, I love it. I love it. Sir!
Wow!